Yan, dyan. Sige, tira. Bilis. So yan mga kabeli, nandito na tayo. So sa barangay San Juan Bautista, yan Betis Guagua, Pampanga. Yan, shout out po sa kapitan nila, sa mga kagawad. Yan, lahat na po. Eduardo A. Pangan, yan barangay captain. Thank you. Shout out po sa inyo. Sponsor po natin ngayon si Cathy Angeles. Yan, thank you ma'am. Salamat sa pag-sponsor nyo para dito sa barangay San Juan Bautista. Yan, Ate Jo, Kuya Aris, yan, shout out sa inyo. Yan, nagbababa ng gamit yung mga team kabeli natin, mga kabeli. Tapos, ayan si Kuya Dreps Mandutak, parati natin nakakasama. Yan, pag nandito tayo sa Betis, Pampanga, mga kabeli, Guagua, kasama natin si Kuya Dreps. Yun, shout out mo naman sila, Kuya Aris. Shout out Ate Jo and Kuya Aris. Yan. Okay, Raiski. Yun. Yan. Yan, TikTok ka daw dyan. Tayo? Kayo ka? Totoo ako kay Jan. Dilaw na dilaw ka dyan Dilo. Yellow. Wow, malan. Yan. So yung mga beli, nagpaano ng kulay yellow na t-shirt si Jan. Yun o. Yan o. Pabili po ala. Intro na ba? Ay. Hello po mga kabili. Atras ako, atras. Tapos na mo. Ito, malapit na rin magkaroon ng YouTube channel yan, mga kabeli. Mga katusok. Yan, Mga ka-Jepoy. Saka si mga kipoy. yan na, sinasabi ko nga sa inyo. Gusto ko rin sila magkaroon ng YouTube channel. Yeah, go! Shoutout mo si Michael. Shout out Michael. Babalik ka ba ka mo? Kaya ka dyan. Kaya layo. Na? Ha? Bukla dyan ka. Yari ka, Michael. Wala, Akal. Okay mga kabeli, magsiset lang ang team kabeli. So, chicken spaghetti ulit. Yan, maraming nasasarapan sa chicken spaghetti natin. Kaya paulit-ulit po. Yan, sabi ko nga, hanggat may bata, hanggat may nag-sponsor, tuloy kami magluluto para sa mga bata at matanda na kababayan natin. Kuya Roy, Kuya Rod, yan. Kuya Roy, Kuya Rod, yan. Ate Gemma, Ate Hilda, Baby Angel, shout out sa'yo. Ingat ka dyan. Pagaling ka, Baby Angel. Ito po mga kadili. Dali, Akal. Maging. Hello po, shoutout po kay Ron Edward Bangit and Marcelo family. Shoutout po, taga San Fernando po. Shoutout. Yes mga kabelik, titipla tayo mga fried chicken. Rock salt mga kabeli. Ang tawag dito? Black pepper powder. Black pepper po. Powder. Soy sauce mga kabeli. Mga
kabeli, si Jepoy na nag-marinate ng chicken natin. So tayo, magluluto na tayo ng spaghetti sauce. Ayos na kabeli. Mix natin mga kabeli. Okay mga kabeli, start na tayo. So meron tayong butter. Bawang mga kabeli. Bawang. Potato natin na maigi. So mga kabeli, tapos dito magpapakulo na ng pasta sila parang ginti. Yan. So meron tayong ilang kilos ito? 6 kilos na pasta para sa 150 food pack. Ayos mga kajampon. So, shoutout Jampon. Kaya mga pwede maglalagay na tayo ng sibuyas. Makita mo si Ingo. Ito po. Okay mga beses, sutayin natin ito. So susunod tayo yung pork giniling natin. Takap. So meron tayong 4 na kilo pork giniling. So sutayin muna natin, tapos tatakpan muna natin within ilang minuto, cameraman? 10 minutes. Ilan? 10. Ha? 10. 10 minutes. Tignan natin. 10 minutes. Walang. Tingnan natin. Okay mga beli, okay na yung ating giniling. Go, mainit go. So yan mga beli, 4 na kilong giniling to mga beli para sa 6 na kilong spaghetti. Pero makapisa ang lakan. Arayat po. Arayat sa Bulacan po. Yung may bahay kami sa Bulacan, may bahay kami sa Kasi ako, corn ko, sa Bulacan, Manolo. Manolo. CEO. CEO. Nadadaanan po namin yung Kaya sabi ko nga, kasi sila, ang dami pa nilang masyadong pagod pag nag-outreach. Sabi na lang namin sa kami. Ayan mga kabili, si Kuya Banjo. Ayan, shoutout. Yeah, shoutout sa mga nasa stage, si Cathy, Ate Jo, mga nasa Canada, yung mga Gao family. Nandun Gao sila. family. Sila yung Ayan. magbibigay ng ano natin ngayon, food pack. And of course, the spaghetti and chicken Chicken, ay sponsored by my sister-in-law, si Cathy. Kati Angeles. Yeah, Kati Angeles. Shoutout Kati Angeles. And of course, si Ate Josie, Apo. siyang nagdala kay Kabeli Opo, dito sa siya yung business. nagpakilala sa atin dito sa Guagua, sa Kasabi. Yeah. And we have the, yung mga health workers dito. Health workers sa We coordinate Kagawan. with them. Saka kay Kapitan, hello po. Yes. Hey, Welcome sa San Juan Bautista. yan, thank you. Thank you po, thank you. Thank you. Hey mga kapatid, maglalagay na tayo ng paminta. Black pepper. Borax salt mga kapatid. Please, kahit konti lang. Go, lagay mo na yung sauce. So mga kabili, itong mga 6 kilos na ito, magagawa natin sa 100 plus, 150 plus. Pwedeng maging 160. Hoy, ketchup hoy, pwede mo. So mga kabili, ayan si Jepoy, nagpapainit na rin ng mantika. Si Paring Gimpe, sa pasta. Jampon camera. Jampol, cameraman. So ayan mga kabili, YouTube channel ni Kajampol. Yun, Kabeli Jampol yan. Kabeli Jampol ba yung YouTube channel Kabeli mo? Paul. Ha? Kabeli Paul. Kabeli Paul, yan nilalagay natin yung YouTube channel niya. Subscribe mga kabeli yan. Pag hindi ko sila kasama, sila magkakasama.
doon sa YouTube channel ni Kajampol. Ka-Jojo. Yari ka dyan. Shoutout kay paring Jojo. Sila shoutout ni Jepoy. Papa Jojo! Kumusta na ka? Ikaw, Ninong. Bakit? Kaya! Kaya! Mga kabeli, si Michael nagpahinga lang po. Mga ilang araw mga kasama na natin si Michael. So mga kabeli, naglagay na tayo ng spaghetti sauce, ketchup. So meron tayong 2, 4, 6, 6 na piraso chicken cubes. Yan. So lalagyan natin ng tubig mga kabeli para dumami po yung sauce nyo. So yan, sa mga gustong malaman tong ano natin na to, balikan nyo po yung mga nauna namin video natin po to. So mga kabeli, lalagay na natin hotdog. So meron tayong 2 kilo. Yan dyan lang malakas. Kabit mo. Sa mga kabeli, naglagay kami ng tubig dito. Yan ang nauso eh. Nakikita ko dati to sa mga matatanda, yung pinaglagyan ng sachet ng mga ketchup o anumang mga tomato sauce, lalagyan nila ng tubig sa kanila sinasama. So sa sachet kasi may natitira pa mga tubig-tubig. Okay, balikan natin to, mga cameraman. 15 minutes. 15 minutes. Okay mga kabeli, maglalagyan na tayo ng white sugar para sa spaghetti sauce natin. Kaya mga kabeli, pwede na tikman. So titikim ulit si ang pangalan. Nandiyan. Ha? Nandiyan po. Nandiyan po, Okay. Mainit, mapali. Ipan. Yan. Ganon dyan, ganon. Shut up, Michael. Okay. Magpapunga. Okay na, okay na yung spaghetti sauce natin. So, matagal pa lang. Gano'ng matagal? Mga 5 minutes na lang po. Ayan, mga 5 minutes mga belly, pwede na tayo mag-packaging. Ayan, papalita ko na si Jeffrey sa frying. Hello po. Sarap po. Tapos nga mga
na keso? Okay mga kabeli, tapos na tayo magluto. So last batch na sa chicken. Tapos pang 150 na tong ginagawa nilang spaghetti chicken, di ba dyan? Yan o. Go magay ka. Shoutout mo naman sa mo. Shoutout, Juby. Apelido. Lagi nga ka dyan. Parang ka. Dito. Mukhang na-tense ka. Daming sauce ng spaghetti mo ha. Parkit na sawa mo yung... Dami pang hotdog. Oo, daming hotdog din. Di ba ling overload o. Yan o. Okay mga kabeli, ngayon na ayun na, nandyan na yung mga bata. Tapos meron silang pinamimigay na mga relief ata to. Yan, para sa mga bata din ata. Mga biskwit, saka mga tinapay. Yun. Hello po. Food stock. So itong area na to mga kabeli, pamimigay nila. Hindi kasama to sa sponsor natin dito. Yan, ibang sponsor ata yung nagbigay no sa kanila. Ayan, para sa mga bata lang. May mga stop po sila. Yun. Okay, siguro mga 10 minutes pwede na sila mag-start mamigay. Thank you. Artistala. Ayan. Ito tama. Ito ang stab na pinaka. Hindi ko niya tende. Ito nga be, no? May mama mo. Sabi mo, kita yung lumbago. Sabi ko. Basti yung mami. Alam pala ay. Thank you.
Dito, uno, Meme. Meme dito.
Shoutout Tara Triskelion Municipal Council. Pare, shoutout. Ay! Ayun! Awak mo, Nebe. Awak mo dito ha. Awak mo tapon. Awak mo, no? Yan. Ay, thank you. Okay lang. Wala mo lang yung ulat. Ulat yung Ay, wow. Sir. Okay, ikaw may nasabi. Stop. Oh, dala na yan dito. So ayan mga kabeli, tapos na tayo magluto at mamigay ng mga linuto natin, mga food pack. So ayan na, si Ma'am Doren, saka si Sir Banjo. Ayan, thank you po. Yan. Maraming salamat, Kabeli, ha. Welcome po, welcome po. Nasiyahan yung mga bata sa preparasyon mo. Thank you po. Sana maulit yan. Lawrence, i-vlog mo yung mga tita mo. Maraming salamat po sa mga tita ko na tumulong din po sa amin para sa mga bata po na binigyan natin ng food packs po ngayon. Sina Tita Tess, Tita Pinky, Tito Ato, Tita Sol, Tita Del, Tita Ella, Tita Cathy, Tita Marisa, Tita Ella, Tita Coco, Kung Dario. tsaka kay Tito Dario. Maraming salamat po sa inyong lahat po ng mga bata ay tuwang-tuwa po. Ayan, maraming salamat po. Kabeli, mabuhay ka. Sa Kuya Banjo, si may sponsor natin sa food, si Si Cathy. Cathy Angeles. Sister-in-law. Te, thumbs up. Thank you po. Maraming salamat. Gusto. Thank you, Tita At Cathy. yung Gao Love you family po. for the food pack.
Ayun, Geo family. Geo family. Yan, shoutout po sa Geo family. Carling Maraming Liling. salamat. Yung Yan. Carling Liling, yun ang kanilang parents. Okay mga kabeli, hanggang Si dito na. Ating Esko Okay. pala, Ating Esko. Yeah. Okay mga kabeli, hanggang dito na lang yung vlog ni Shepeng. Ingat ang lahat. God bless all. Kuya Banjo, Yeah. thank you. Thank you. Merry Christmas. Happy New Year. Okay.